Guys, tingnan nyo naman. Ito yung nakita ko kay Doc Willie Ong. So, na-curious ako kung anong lasa niya kasi tingnan nyo guys. May mga prutas siya, may okra, may gulay pala, tsaka may carrots, may iba't ibang klaseng fruits, and may banana. Let's try kung totoo siya guys, legit na natin dati. Ang maganda dito guys, ziplock pa siya. So, double lock tayo. Na-open na natin siya. Pwede natin siya tomorrow. Another day. So, nakasansit niya. Ang bango. Ito na, nakita na siya, guys. May orange ka siya. Oh. Wala lang, so happy. Oh, may okra. Meron beer root yata. Tapos may carrots. Tada. May talong kamote. Ano. Kukuha lang tayo ng konti. May beans, oh. So, titingnan natin siya, guys. The carrots. Kukuntihan lang natin kasi. Ayan. Puro ano siya, dates. So, let's sip it luck. Wow! Ito ay okra, guys. Pansin niyo, meron pa siyang bango. Parang chichirya lang din siya. Tapos may mushroom siya guys. So, mushroom. And the dates. Wow, legit guys. So, ayan guys. Tikman natin kung anong lasa niya. So, unahin natin to. Anong prutas to? Parang mag-iba yung ngipin mo. Parang nasang berot, diba? Ito naman yung green peas yata to. Legit naman. May buto pa siya sa loob. Sarap. Ano talaga, gulay talaga siya guys. Ginawa siya. Nag-chichira. Wow. May carrots naman. So far yung carrot favorite. Ito, kamote. I think kamote to. Lasang kamote. Hanapin natin yung okra guys. Ito, okra to. Yung dulo to ng okra. Look. Ba? Yung iba may buto-buto pa. Balong nandun siya sa ano. Hindi ko lang bet yun itong parang berot nila. Pero okay na. Yung iba, lasa-lasa masarap. Andun pa rin yung lasa nila. Pero yung crispiness, mas lalo siyang, alam mo yung, maging mas, tawag dito? Unforgettable experience. Ito yung parang dates or olives. Parang olive siya. Kaya, natin. Date siya guys. Nasa ko pa yung date. Ito, meron siyang rice potato yata daw. Banana. Nasa banana chips. Nasarap. At hindi ko pa po ang mushroom. Legit siya guys.
Guys, mushroom talaga siya. Hirapan ako yung puto na. Lasang mushroom. Ano kayang ginawa nila ditong process para magdutong ng ganito? At lasang talaga nila yung kanilang natural na lasa. Matitikman nyo talaga. Nalasahan nyo. Tastes so good.